Barangay LS 97.1 Forever! Hay! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Isa sa mga hangad natin sa buhay ay tanggapin at maunawaan tayo ng mga mahal natin sa buhay. Nais nating matanggap sa mga panahong hindi natin kayang harapin ang ating sarili. Ikaw kapuso, tanggap ka ba ng mga mahal mo? Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Joey, 29 years old at isang dating macho dancer. Kabilang ako sa mga nawala ng trabaho dahil sa pandemya noong 2020. Mabuti na lang at may ipon ako noong time na sinabi sa amin na magsasara muna ang club na pinapasukan ko. Pero kahit na ganoon ay sumama pa rin ang loob ko dahil nawalan ako ng pagkakakitaan. Naisip ko nga na paano na nga kaya kami ng asawa at anak ko. Nahiya nga ako sa asawa kong si Rose noong nakita ko ang lungkot niya nang sinabi ko na wala na ako ng trabaho. Napansin ko ang pagkabahala sa kanyang mukha. Pero agad din naman niya yung nabawi. Initian ako nito at sinabing kakayanin namin yon. Sa totoo lang papadudod ay nabigla ako sa pagkawala ng trabaho ko. Wala akong naging backup plan sa pagkakakitaan dahil masyado akong kampante sa trabaho ko. Napamahal na ng todo ko sa pagmamacho dancer ko. Kaya hindi ko naisip na balang araw ay posible itong mawala sa akin. Dumating na nga ang araw na yon, papadudot. Naaalala ko pa. Magkaharap kami ng aking asawa, umiinom kami noon ng mainit na salabat habang pinag-uusapan ang plano naming dalawa sa mga susunod na araw, linggo at buwan. Paano kaya tayo nito? Ay, ewan ko rin eh. Paano kaya kung ibenta ko na lang yung mga alahas na binili mo sa akin? Uy, wag mo ibenta. Pinaghirapan ko yung mga yun eh. Tsaka alam ko namang napapasaya ka ng mga yun. Isang lamo na lang kaya. Tapos di rin naman natin matutubos. Eh di diretso benta na lang natin kesa tuloy-tuloy tayong nagbabayad ng interes. Eh, mas maganda kasing pakinggan yung sangla kaysa sa benta. Para kunwari may pag-asa pang mabawi. Ewan ko sa'yo. Buti nakakayanan mo pang magbiro sa kalagayan natin ngayon. Eh, kesa naman maglulumpasay ako rito. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Napaka-positibo mo. Positibo ako sa buhay ah. Hindi sa COVID. Ay naku, ikaw talaga. Alam mo, naisip ko, Ano yun? ikaw na lang kaya mag-macho dancer sa ating dalawa. Sa ngayon kasi parang mas malaki pa yung braso mo kaysa sa akin eh. Umayos ka nga! Seryosohin na natin to. Nagsimula na ang lockdown. Kailangan na nating makaisip ng pagkakakitaang iba. Eh, kaya pa naman ang ipon ko. Baka pwedeng sa susunod na lang nating pag-usapan. Hay nako, mabilis lang mawala ang ipon na yan kapag di napapaikot. Pag pinaikot ko ba dito sa mesa yung ATM card ko, madodoble na yon? Joey, Ay, sa totoo lang, wala pa kasi talaga akong alam na gawin eh. Alam mo namang nabigla din ako, di ba? alam ko naman yun. Kahit ako rin naman, naisip ko nga sayang yung mga tinanggihan kong trabaho dati. Di sana kung tinanggap ko yun, madadagdagan pa yung ipon natin. Mas kampante naman akong nandito ka lang sa bahay para may gumagabay sa anak nating si Miggy. Huwag mo na masyadong isipin yun. May naisip ako. Ano yun? Paano kaya kung mamakla ka na lang? Maraming malungkot na bakla ngayon kasi di sila makalabas. Ikaw pag sineryoso ko yan, huyo ka sa akin talaga. Papatulan talaga ako ng mga baklang yun, bahala ka. Tong katawan kong to? Oh, kita mo ba bumali yan? Ha? Baka mata ko lang ang walang laway nila pag nagkataon. Basta ba may porsyento ako dyan eh. Bakit ka naman magkakaporsyento? Lalawayan ka rin ba nila?
Kasi manager mo ko. Saka ako nagsuggest niyan sa'yo, no? Sus, naunahan mo lang ako magsabi niyan. Pero sa totoo, 8 years old pa lang ako, nasa utak ko na yan. Magkano kaya kikitain mo, no? 1K pag walang face mask. 500 plus candy pag naka-face mask kang gigiling. Ang baba naman ng singil mo sa katawan mo. Gawin mo namang 1.8. Binutalan mo pa, di mo pa sinarang 2,000. Sariwa pa naman tong katawan ko ah. Panlaban pa kaya to sa liga ng mga bakla? Baliw ka talaga. Oh, tinan mo yung mga giling kong to? Oh, yung mga hagod na yan? Nako, mga ganitong moves ko, ubos ang kaluluwa ng mga yan. Oh, Miggy anak, gising ka na pala. Pinag-uusapan namin ng... Ang balak niyong pamamakla. Narinig ko po. Ah anak, gusto mo bang makipagkwentuhan sa amin ng nanay mo? Wala ka namang klase, di ba? Halika para… Wala po akong interes pag-usapan yung mga plano niyong pamamakla. nagbibiruan lang naman kami ng tatay mo, anak. Kukuha lang naman ako ng tubig. Babalik na rin ako sa kwarto. Ah, nga pala anak. Bukas niyo na lang po sabihin kung ano man yan. Maapdi pa ang mata ko. Gusto ko pang habulin ang tulog ko. Ah, sige. At kung pwede po, huwag masyadong malakas sa mga bibig nyo kapag nag-uusap kayo. Nakakaya kasi sa mga kapitbahay na naririnig yung mga pinagsasasabi nyo. Anak, Ay, Mukha siyang galit, no? shh, tama na. Mamaya marinig pa tayo nun. Mapagalitan na naman tayo. Ewan ko ba sa batang yan? Mula nung nagsimulang magbinata, biglang nagiging suplado. Baka may dalaw. Hayaan mo na. Tara na lang sa kwarto at lubos-lubusin mo na ako habang wala pa akong dalaw. Gusto ko yan. Ako rin lulubos-lubusin ko na habang wala pa yang dalaw. Kung hindi dahil kay Rose, baka nagpakamatay na ako sa sobrang lungkot. Mabuti na lang at sadyang masiyahin ang napangasawa ko. Kaya naman noong inabot kami ng problema sa pandemya ay hindi ako masyadong nalungkot dahil nandyan siya para suportahan at pasayahin ako. Kaklase ko si Rose noong naging karelasyon ko siya. High school sweethearts kami noon, Papa Dudut. Bago kami makagraduate sa high school ay nabuntis ko na siya. Hindi naman yon sinasadya, natakot kami noong nalaman naming nagdadalang tao siya. Inisip naming hindi namin yon kakayanin dahil nga masyado pa kaming mga bata. Nakaramdam din kami ng takot dati dahil siguradong makakagalitan kami ng mga magulang namin. Kaya naman naisip naming ipalaglag ang nasa sinapupunan ni Rose. Pero hindi kami nagtagumpay, Papa Dudut. Kaya wala kaming naging choice kundi aminin sa aming mga magulang ang lahat-lahat. Naalala ko na hindi nagmarcha si Rose dahil binawalan sa school namin yon. Nalungkot ito ng sobra kaya naman para makabawi, pinangako ko sa kanya na babawi ako sa kanila ng magiging anak namin. Hindi naging madali ang buhay mag-asawa sa edad naming yon. Siyempre, hindi na kami nakapagpatuloy sa kolehiyo at nag-focus na lamang sa magiging pamilya namin. Panay extra sa work lang ang ginagawa ko noon. Barya-barya lamang ang nakukuha. Nahiya na ako sa biyanang ko dahil sa kanila kami nakatira. Panayang parinig sa akin noong biyanang kong babae, nakakapangliit ang mga salita niya dati. Pero lahat ay tiniis ko, Papa Dudut, alang-alang sa pamilya ko. Noong naging 20 anyos na ako, saktong nakita ko ang isang karatula sa isang gay bar. Naghahanap sila noon ng macho dancer. Naisip ko na pwede ako rito. Di naman sa pagmamayabang, Papa Dudut, pero maganda nga akong lalaki, lalo na noong medyo bata pa ako. Malaki na rin ang katawan ko dati dahil sa pagbubuhat sa talyer at sa pag-iigib ko. Kaya naman nakatulong yon para matanggap ako. Nahirapan ako noong una dahil hindi naman ako magaling sumayaw. Parehong kaliwa ang mga paa ko, kaya noong mga rehearsals namin ako madalasang nakagagalitan. Para daw hindi magkasundo noon ang mga paa ko dahil laging parang may sariling mga mundo. Na-down ako. Gusto ko nang tumigil pero pinalakas ni Rose ang loob ko.
Tinulungan ako nitong mag-practice hanggang sa makayanan ko na nga. Napaswerte talaga ako sa asawa ko. Kaya naman pinangako ko na habang buhay ko siyang gagawing reyna. Dito na tayo sa mahana-mahana. Asa sa mga pinsi. Kaya umasawa ka na. Oh! Miggy, anak! Maaga mo nagising ah. Nagugutom ako. Ay, teka. Bigyan mo lang ako ng 5 minutes. Aayusin ko lang itong mga in-order sa akin na frozen food. Tapos, ipagluluto na kita. Asan po ba ang nanay? Nagpapahinga ang nanay mo. Huwag mo na munang gisingin. Napagod na mag-inventory yun kagabi. Gusto mo ba prituhan kita ng tosino? O gusto mo ng hotdog? Magbubukas na lang po ako ng instant noodles. Wag yan. Di maganda sa katawan na sinasanay sa instant noodles. Ito na lang hotdog. Bakit maganda po ba yan sa katawan? Ay, pinatigas lang naman to na karne. Karne pa rin naman to. Protina. Magtutubig na lang po ako. Oh, teka anak. Huwag ka muna umalis. Total, di ka naman nababalik sa pagtulog, di ba? Baka pwedeng tulungan mo muna si tatay dito. Tinan mo anak ko. Sobrang dami ng order sa akin. Tiba-tiba tayo nito. Kaya niyo po yan. Eh nak, wala ka namang gagawin sa kwarto mo eh. Tsaka para hindi ka na rin lagi nakakulong dun. Galaw-galaw ka ng braso mo dito para lumaki-laki yan. Tulad ng braso ng tatay mo. O, tinan mo yan. Fe-flex ko lang ha. O, para matulad ka sa akin. Nice ang macho dancer? Hindi na po. Ang ibig kong sabihin, matulad ka sa akin na malaki ang braso. Maglilinis na lang po ako ng kwarto. Mamaya ka na maglinis. Marami namang oras para dun eh. Andito ka lang naman sa bahay ngayong lockdown. Sige na, dali na anak. Kahit ikaw na lang ang tagalista ng mga i-deliver ko ngayon. Ayoko nga pong tumulong dyan. O di kahit ikaw na lang yung tagabilang ng mga nasa lamesa. O kaya ikaw na lang yung tagalagay sa freezer nitong… Tay, ang kulit naman eh. Sinabi ko na nga ayokong tumulong eh. Paulit-ulit kayo. Sorry anak. Di ko naisip na kagigising mo nga lang pala. Kaya siguro irritable ka. O sige. Bumalik ka na sa kwarto mo. Ako na ang bahala dito. Anak. Nga pala. Lalabas ako mamaya para i-deliver tong mga order sa akin. Kung sakaling di pagising ang nanay mo, pakiasikaso mo na lang yung darating na customer ko ha. Sino? Si Bibi. Madali lang makilala yon. Berde ang buhok na bakla. Makulay din madalas magdamit. Malaking tao yun, malaki boses. Malaki rin ang hikaw. Mabait yun. Baka bigyan ka pa ng tip nun kapag mabait ka sa kanya. Customer nyo sa club? Dito nyo sa bahay dinadala? Di ba kayo nahihiya kay nanay? Ay, hindi anak. Hindi ganun yun. Customer ko si Bibi sa frozen food. May sari-sari store kasi yun. Sa akin kumukuha. Nasa ref na yung mga order niya. Sa unang stante yung… Kala ko isa na naman sa mga binakla nyo dati. Oh, saan naman nanggagaling yan? Di ako namakla dati, nak. Sinasayawan ko sila, oo, pero… Ganun na rin yun. Huwag nyo nang depensahan. Ay, ano bang problema mo? Nitong mga nakaraan parang galit na galit ka sa akin ah. Magsabi ka. Dali, makikinig ako. Isipin nyo na lang kung bakit ako ganito sa inyo. Oh, saan ka pupunta? Di pa tayo tapos mag-usap, Miggy! Miggy! Naging iba ang turing sa akin ni Miggy noong nagsimula itong magbinata. Parang laging mainit ang ulo nito sa akin nang tumungtong siya sa edad niyang 10. Mas lalo na noong naging 14 na siya. Talagang hindi ko na makontrol ang galit niya sa akin. Pansin ko naman yon, hindi lang ako naimik. Hindi naman kami ganito dati, Papa Dudut. Mas close pa nga kami noong bata-bata pa siya. Papas boy yan. Ako ang lagi niyang kasama dati. Inakala kong parte lang ng pagbibinata ang pag-iwas-iwas nito sa akin pero hindi pala. At alam ko naman ang pinanggagalingan ng galit niya sa akin dahil yon sa pagiging macho dancer ko. Papadudot noong simula ng karir ko bilang macho dancer ay sobrang proud pa sa akin si Miggy. Kapag hinahatid sundo ko siya dati sa school niya, ipinapakilala niya ako sa mga klase at teachers niya.
Madalas pa nga noong pinapasayaw niya ako sa harapan ng mga kaklase niya. At nakakatawa ngang isipin, Papa Dudut, na inaabutan nila ako ng piso o candy bilang bayad sa pagsasayaw ko. Dahil sinabi ni Miggy sa kanila na kailangan kong bayaran kapag sumasayaw ako dahil yon ang trabaho ko. Naging super proud sa akin ang nag-iisa kong anak na ito. Pero nung nagsimula na siyang magkaedad ay nagbago na siya. Naging palasagot na si Miggy sa akin at hindi ko naman minamasama yon sa kanya. Si Rose ang nagagalit kapag pinapakitaan ako ng kagaspangan ng ugali ni Miggy. Pero sinabi ko sa asawa ko na hayaan na niya. Nagbibinata na kasi. Kahit naman sa totoo lang, alam ko ang totoong dahilan kung bakit siya ganon. Dahil ngayon sa naging trabaho ko. Ramdam ko na kinakahiya ako nito. Kaya ako na rin mismo ang nakaramdam ng hiya sa kanya. Dahil isang macho dancer lamang ako. Naisip ko nga na siguro kung isa akong doktor o inhenyero, baka rerespetuhin na niya ako. Sayang hindi kasi ako nakapagtapos ng pag-aaral. E di sana ramdam ko na noon ng pagiging proud nito sa akin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Pasensya ang naging puhunan ko para hindi kami lalong magkainitan ng anak kong si Miggy. Naisip ko kasi na baka kapag inunawa ko siya ng inunawa, mapapagod din siya sa kakahusga sa akin. Saka naisip ko rin na balang araw ay marirealize nitong ginawa ko lamang ang trabahong yon para mabuhay sila. Hindi ko na in-stress ang sarili ko kung paano kami magkakasundong muli. Nag-focus ako sa pagbuhay sa kanila noong nagsisimula na ang pandemya. Mas inuna ko yon kesa sa koneksyon naming dalawa. Mas importante para sa akin dati na may mapakain ako sa kanila. Naging priority ko ang kapakanan nila kesa ang tingin ni Miggy sa akin, Papa Dudut. Miggy, ikaw na ba yan? Kayo po ba yung kukuha ng mga frozen? Oo, ako ang tita Bibi mo. Di ko naman po kayo kamag-anak. Napakaseryosong bata. Di naman ganyan si Joey ah. Oh, asan pala ang tatay mo? Pasok muna ako ha. Wala pa sila ni na mama. Lumabas kanina nag-deliver. Naku, sayang naman, di ko inabutan. Kunin ko lang po yung orders nyo para makalis na kayo kaagad. Grabe, kakapasok ko pa lang dito. Gusto mo na ako agad paalisin? May ginagawa pa kasi ako eh. Sa bagay, nagbibinata ka na pala. Kaya may ginagawa ka na dyan na iba. Charot. Naglilinis po ako ng kwarto. Hindi po yung iniisip nyo ang ginagawa ko. To naman, binibiro ka lang eh. Alam mo, habang tumatagal na nakatitig ako sa mukha mo, nagiging mas lalo mong kamukha ang tatay mo. Ganyan na ganyan ang mukha niya nung nagsisimula pa lang siya sa gay bar. Pero kumpara sa'yo, mas palangiti yun. Kaya ikaw, ngiti lang para dagdag points sa kagwapuan, di ba? Wala naman po akong balak magtrabaho sa gay bar. Bakit kailangan kong ngumiti? Kahit naman di ka magtrabaho sa gay bar, dapat ngumiti ka. Para maging maaliwalas yung mukha mo. Kaloka kang bata ka? Baka kapag naging maaliwala sa mukha ko, maikumpara pa ako lalo sa tatay ko. Oh, ano naman ang masama doon? Gwapo nga ang tatay mo. Nung nagmamacho dancer pa nga yan, bentang-benta yan eh. Mapapamore ka talaga sa kanya kapag gumigiling at ngumingiti yan. Sa tono nyo eh, parang gusto nyo rin ako magaya sa tatay ko eh. Puro hubad para kumita.
Minamasama mo ba ang trabaho ng tatay mo dati? Ay, huwag ganon, iho. Dahil sa trabaho ng tatay mo. Dahil sa trabaho ng tatay ko, kaya kayong mga bakla naging abusado sa kanya. Ginawa niyo siyang pokpok eh. Huwag kang magsalita ng ganyan. Kahit bakla kami, di naman kami ng bastos na mga katulad ng tatay mo. Pumupunta lang kami sa gay bar dati para magsaya kasama ng mga kaibigan ko. Pero yung iniisip mo, di ganyan ang ginawa namin sa tatay mo. Di na ako bata. Huwag niyo ako utuin. Sasayaw ba naman yun ng hubad? Tapos wala kayong gagawin. Huwag kang masyadong mapanghusga, boy, ha? Tandaan mo, dahil sa paghubad ng tatay mo, kaya ka may maayos na damit at maayos na pagkain sa araw-araw. Maayos nga ang kinakain at damit ko. Pero napakadumi naman ng pinanggalingan. Masyado ka pang bata para maintindihan mo ang buhay. Kapag nagkaedad ka na, sana maunawaan mo ang sitwasyon ng tatay mo. Pati kaming mga bakla na husgahan pa. Oh, Bibi! Nandito ka na pala. Pasensya ka na kung… Pass na pala ako sa orders ko. Ika-cancel ko na lahat. Aalis na ako. Oh, teka, bakit? Nalista ko na yung mga yun eh. Teka, Bibi, huwag naman sanang i-cancel. Kasi kami magbabayad dun sa supplier eh. Wala naman kaming pag-iimbaka nun kapag di nakuha. Kukuha na lang ako sa iba. Yung di ako i-judge dahil lang sa bakla ako. Teka, ano bang… Alis na ako. Wala na akong time sumagot sa mga tanong mo. Tanungin mo na lang lahat sa anak mo kung bakit. Wala akong panahon mag-explain. Babu. Bibi, teka lang. Pagsabihan mo yung anak mo sa pagiging bastos, ha? Kung gaano kagwapo ang muka, gano'n naman kasalaula ang ugali. Ay, Miggy, anak, ano na naman ba ang nangyari? Anong sinabi mo kay Bibi? Sinabi ko lang naman yung totoo. na ano? Napokpok ang tingin niya at ng mga katulad niya kay tatay. Miggy! Parang nanikip ang dibdib ko nang marinig ko ang sinabing yon ni Miggy. Pokpok daw ako. Nasaktan ako na sa mismong anak ko pa yon narinig. Kung sa ibang tao lang ay ayos lang siguro akong marinig yon sa kanila. Pero nung sinabi yon ni Miggy, sa mukha ko ay parang hindi naman ata tama. Oo, naging macho dancer ako. Naghubad ako para sa pera. Nag-entertain ako ng mga bakla at matrona pero hindi naman ako nagpagalaw tulad ni Bibi. Naging mabuti sila sa akin at ni minsan. Hindi ko naramdamang bastusin akong lalaki dahil sa kanila. Kaya nagulat na lamang ako at nasaktan nang sabihin niyo ni Miggy sa akin. Pumasok na noon si Miggy sa kanyang kwarto at hindi na niya kami kinausap pa. Pinilit katukin ni Rose ang kwarto pero hindi ito lumalabas. Sinabi ko sa kanyang hayaan na muna niyang magpalamig ang anak namin. Inis na inis noon si Rose pero pinakalma ko na lamang siya. Nawala tuloy ang kita namin dahil sa inasta ni Miggy. Hindi ako nagsayang ng oras, inasikaso ko si Bibi para maging maayos kaming muli. Sinabi nito lahat ng mga sinabi ni Miggy sa kanya. Nahiya ako sa inasal ng anak ko kay Bibi at hindi ko naman siya pinalaking ganon. Hindi ko na rin talaga alam ang gagawin ko sa kanya. Hinintay kong makalabas si Miggy sa kwarto at kinakailangan ko siyang kausapin noon. Hindi na pwedeng ganito ang nangyayari sa amin. Kaya naman nang lumabas na siya, agad ko siyang hinarangan para hindi ito makabalik kaagad sa kwarto niya. Nung una ayaw pa nga nitong makipag-usap. Pero sinabi ko sa kanyang kailangan kung hindi ay mas lalong lalala ang aming sitwasyon sa bahay. Naunawaan naman niya na upo kaming pareho sa sala at nag-usap na dalawa. Sinabi na sa akin lahat ni Bibi ang nangyari kanina. O tapos po, Ay, gusto ko lang sanang pag-usapan natin yun, Nak. nasabi niya naman po lahat, 'di ba? Ano pang pag-uusapan? Pag-usapan natin kung bakit ganun ang inasal mo sa kanya. Anak, nakakabastos yung ginawa mo kanina. Di lang sa kanya, kundi para sa akin na rin na tatay mo. Eh di sorry. Pwede na ba akong bumalik sa kwarto? Hindi ka babalik sa kwarto mo hanggat hindi pa tayo nakakapag-usap na dalawa. Tay, pwede ba sabihin niyo na lahat ng kailangan sabihin?
Marami pa kasi akong gagawin. Mapapabilis ang usapan na to kung makikipag-usap ka sa akin na maayos. Bakit ka ba biglang nagkakaganyan? Ganito naman na ako dati pa eh. Di nyo lang napapansin dahil masyado kayong busy sa pamamakla at pagsasayaw nyo sa gay bar. Tingnan mo nga yung mga lumalabas sa bibig mo. Totoo naman po lahat ng sinabi ko ah. Hindi ako namakla. Sumasayaw lang ako at At nagubad. Pinakita nyo sa lahat ang katawan nyo. trabaho ko lang yun. Marami namang ibang trabaho dyan na di kailangan magpakita ng katawan. Pero mas pinili nyo yung mas madaling trabaho kung saan mas mababastos kayo. Dahil yun lang ang kaya kong gawin nun. Wala akong tinapos. Sino ang tatanggap sa isang high school graduate na katulad ko? Hindi kasi ako matalino eh. Mapuro lang utak ko. Kaya tinalo ako ng mga nakasabay ko nag-apply ng trabaho. Kaya mas pinili nyo ang trabahong tamad. Yung trabahong ibibilad nyo ang katawan nyo sa iba. Yung katawan nyong dapat sinanay lang at ikaw nakakakita, ganun po ba? Oo! Kung ito ang paraan para mabuhay ko kayo at mabili ang lahat ng hinihirit nyo sa aking mag-ina. Hindi ko kailangan ng pera nyo na galing sa pamamokpok. Kanina ka pa pokpok ng pokpok dyan eh. Hindi nga ako pokpok. Ni minsan hindi ako naging pokpok. Mamatay man kami ng nanay mo ngayon. Sumasayaw lang ako pero hindi ako nagpapagalaw kahit kanino. Sus, wag na kayo magmalinis. Hindi na ako bata para utuin nyo ulit. Ay, hindi kita... Pokpok ka, tay! Pokpok! Sobra ka na! Kayo ang sobra! Tuloy-tuloy pa rin kayo sa ginagawa nyo kahit napapahiya na ako sa mga kakilala ko! Hindi importante ang sinasabi nila. Inggit lang yung mga yon. Bakit naman sila maiinggit sa trabaho nyong bastos? Miggy, ang bunganga mo sumusobra ka na talaga. Huwag niyong ipilit sa akin yung mga rason nyo dahil hindi nyo alam ang pinagdadaanan ko sa mga nakakaalam sa trabaho nyo. Kung kayo hindi nahiya sa ginagawa nyo, pues ako oo. Di tayo magkasing kapal na mukha, kaya huwag ka magsalita ng ganyan. Akala nyo naiintindihan nyo lahat. Mas lalo nagkalamat ang relasyon namin ng anak kong si Miggy dahil sa pag-uusap na yon. Na doble ang pagkukulong nito sa kwarto. Hindi na nga rin siya noon nakikisabay sa amin sa pagkain. Ilang beses nang pinagalitan ni Rose ito pero sinaway ko lamang ang aking asawa at sinabing hayaan na lang muna. Naubusan na nga ng pasensya itong si Rose kay Miggy. Pero kabaligtaran ako. Mas hinabaan ko pa ang pasensya ko kahit na madalas na ako nitong binabastos. Nalaman ko sa ibang kamag-anak namin na kung ano-ano ang pinopost nitong parinig sa akin sa Facebook. Nasaktan nga ako noong nalaman kong pinost niya na sana raw ay may tsansa para makapili ng magiging tatay. Hindi ko lang masyadong dinaan sa utak ko ang sinabi niya para hindi na kami magkagulo lalo. Tuwing nakikita ako nito, panay ang pagdadabog nito. Sa gabi naman, naririnig ko siya noon na sinisiraan ako sa mga kaibigan niya. Nakakadiri raw ang pagiging pokpok ko. Hindi ko inasahan na maririnig ko ang mga salitang yon sa sarili kong anak. Hindi ko inaasahan na magiging dahilan ang trabaho ko para magkalayo kami ng loob papadudot. Kung sana lang matalino at nakapagtapos ako, hindi na sana kami umabot pa sa ganito. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Noong kalagitnaan ng pandemya, inalok ako ng kasamahan ko na bumalik bilang macho dancer. Sinabi niyang hindi gaganapin yon sa gay bar kundi sa bahay lang mismo, pero online. Nauso nga yon noong papalakas ang pandemya. Naging online ang pagsasayaw para ma-entertain ang mga dati naming kliyente na walang magawa sa kanilang mga bahay. Nakarami ng araw nang kita ang kasamahan ko dahil doon.
Sinabi niya na puhunan lang daw ang internet, magandang ilaw, magandang underwear at kakisigan. Natawa na lamang ako sa mga sinabi niya pero parang nainganyo nga ako. Naging masaya naman ako sa pagbebenta ng frozen food at pagsa-sideline ng pagdi-deliver para sa ibang tao. Pero dagdag kita pa rin syempre yung pagmamacho dancer. Naisip ko nga na mas magiging madali yon para sa akin dahil nasa bahay lang. Sinabi ko nga ang plano kong ito kay Rose bilang asawa, naisip ko na kailangan niya munang malaman. Sa kapapadudot medyo alanganin din ako noon sa pagbabalik sa pagsasayaw lalo't hayagang sinabi sa akin ni Miggy na inis ito sa pagmamacho dancer ko. Oh, bakit kailangan mo pang tanungin sa akin kung babalik ka ba sa pagmamacho dancer? Alam mo naman go lang ang sagot ko dyan. Nagdadalawang isip kasi ako eh. Bakit ka naman magdadalawang isip? Pera din yan. Alam mo naman kailangan natin yan. Saka para ma-practice ka na rin. Baka mangalawang ka na kung di ka sasayaw uli. Sige ka, baka pareho na naman kaliwa ang paa mo kapag nagbukas na uli yung gay bar nyo. Pero kasi… Alam mo, kung ako sa'yo, go na lang yan. Wala ka namang ginagawang mali eh. Sasayaw ka lang naman. Saka maganda nga kung online gagawin. At least, di ka na kailangan lumabas. Dito ka lang sa bahay. O diba, kasama ka na sa mga nagwo-work from home. Ay, ewan ko na talaga. Kung problema mo yung internet, pwede naman nating pataasin yan para maganda naman yung quality ng itsura mo pag sumasayaw. Saka pwede tayong bumili ng magandang webcam para makinis kang tingnan. Meron nga raw yung parang may filter na yung camera eh. Para di na makita yung mga peklat mo sa legs. Hindi naman yun ang problema ko eh. Alam mo na, si Miggy. Ay, oo nga no. Alam mo namang grabe na yung galit sa akin ng anak mo na yun. Dahil nga sa macho dancer ako dati. Di mas lalong magagalit yun kapag nalaman niyang babalik ako. Online naman. Wala namang hipo ang magaganap. Pero maghuhubad pa rin ako. Tsaka hindi ako nagpapahipo ah. Tiyos mo? Pwede mo namang gawin yan nang di niya nalalaman eh. Paano? Pag tulog na siya, pwede ka nang maghubad. Tulad ng kapag may ginagawa tayo kapag tulog na siya. Ganun ba yun ha? Umayos ka nga dyan. Ilahin kita sa kwarto niyan eh, di ka makapalag. Pero seryoso nga, pwede mo namang gawin yan kapag tulog na siya. I-tsempo na lang natin. Paano yung sounds? May nabibili namang wireless na earphones, di ba? Uso na yun. May ganun ang kumare ko. Mura lang daw online. O-orderin ko na ngayon kung gusto mo. Madaling-madali naman to. Ba't ka ba nagmamadali? Gusto mo na ata talagang maghubad na ako eh. Sayang kasi ang pera. Alam mo namang… Oo, alam ko. Lalo na ngayon. Kailangan natin ng pera. Kailan ba natin sasabihin sa kanya? Kay Miggy? Saka na siguro. Masyado pa nagdadamdam yung bata sa akin eh. Baka mas malungkot yun kapag… Nalaman niyang may cancer ako at posibleng mawala na sa mundong to. Ano ka ba? Huwag ka nga ganyan. May cancer ka lang pero hindi ka pa mawawala. Magpakatotoo na tayo. Doon din naman ang punta ko. Kung doon din naman pala ang punta mo, di hindi na ako magmamacho dancer. Hindi naman pala kita kailangan ipagamot eh. Grabe to. Gusto ko magmacho dancer ka pa rin. Kailangan ko ng pera. Pambili ko ng makeup kapag maputla na ako dahil sa sakit. Ano ba? Huwag kang nga magsalita ng ganyan. Ayoko mapanghinaan ng loob. Opo na po, sorry na. Takot din naman ako pero andyan ka, alam kong kakayanin ko to. Kayanin mo talaga. Kasi kung mamamatay ka agad, mamimiss mo tong gumigiling kong katawan oh. Ha? Di ka mabibigyan ng ganito ni San Pedro, bahala ka. Baliw ka talaga. Tawagan mo na yung kaibigan mo at sabihin mong go ka na sa pagsasayaw ha. Teka, magsasaing lang ako. Rose? Huwag mo akong susukuan ha. Ni minsan, di ko naisip yan. Gumuho ang mundo ko noong nalaman kong may cancer si Rose. Breast cancer stage 1. Ilang araw after kong mawala ng work, saka naman bumungad sa akin ang balitang ito.
na doble ang pasakit ko noong nalaman ko ang sakit niya. Mas pinili naming hindi ipaalam muna kay Miggy dahil positibo naman kaming maaagapan namin ang sakit ng kanyang ina. Masyado na ring maraming iniisip noon si Miggy. Ayaw na sana namin siyang estresin sa ibang bagay kaya mas pinili naming sa aming dalawa muna ang balita. Isa rin ang sakit niyang ito sa mga dahilan kung bakit napapayag ako agad sa alok ng kasamahan ko. Nagbalik ako sa pagmamacho dancer. Hindi ko rin yon pinaalam kay Miggy. Dalawa lamang kami ni Rose na nakakaalam sa pagbabalik kong yon. Tinulungan nga ako ng asawa kong ilihim yon kay Miggy kapag nakita nitong tulog na si Miggy ay doon pa lamang ako magsisimula. Laging nakabantay noon si Rose sa pintuan para maramdaman niya kung magigising ba si Miggy. Pero minsan nakakatulog na lamang noon si Rose dahil nga sobrang lalim na ng gabi kapag nagsisimula na ako. Hindi ko naman siya magising-gising noon dahil kailangan din ang katawan niya ng pagpapahinga. Oh, rinig nyo ba ako mga beauties? Sabi ko, rinig, hindi titig. Grabe si Madam Ganda 04 oh. Makatitig naman po kayo sa akin. Para akong yelo sa ilalim ng araw ah. Tunaw na po ako. Basta mga bebe ko, alam niyo na po kung paano magsisend ng bayad ha. Bayad po muna tayo bago po sayaw. Malinaw po yon, ha? Sendan niyo po ako dito sa GC natin ng screenshot kung bayad na kayo. Ay, Ma'am Len 68, sorry po. Wala po yung kantang yan sa akin eh. Wala po tayo niyan, pasensya na. Di ko po na-download. Pero may babagay akong kanta para sa kagandahan niyo. Huwag kayong mag-alala, ako bahala sa inyo. Sigurado matitripan mo yon. Oo, good yun, good yun. Grabe yung gusto niyo pa ng pulang brief ha. Di pa ako nakakapaglabay. Eto na munang blue. Maganda naman sa balat ko eh, di ba? Kitang-kita naman oh. Bagay na bagay. Oh, gusto niyong tumalikod ako? Ay grabe sila oh. Madaling araw na pero gusto pa rin bumoso. Iba? Charot lang. Naku, Ma'am Lady in Red. Huwag po kayong pala desisyon sa kulay ng brief ko ha. Hayaan niyo na po ako. Malaki na ho ako. Kaya ko na ho ang sarili ko. Relax lang po kayo dyan. Bukas kapag uulit kayo, promise isusuot ko na yung mga gusto ninyo. Kaya pa-reserve na kayo habang maaga pa, okay? Check ko lang ha. Sandali, tinitignan ko yung mga screenshot nyo ngayon eh. Okay. Okay na to. Yun. Sakto may humabol. Yan. Mukhang ready na kayong lahat ah. Si Ma'am Dark Angel 84 oh. Nagpapaypay na. Init ba? Mukhang nadadala na kayo sa hotness ko dyan ah. Saglit na lang kasi mukhang may dalawa pang hahabol eh. Pahabulin natin. Kawawa naman. Para masaya rin sila ngayon. Ayun na, nakahabol. Sakto. Paalala lang po ah. Basta po yung mga bagong pasok, pakicheck na lang yung GC natin para makita nyo po yung mode of payment at mga available na mga kanta na pwede kong sayawin. Okay po? Si Ma'am Liwayway ng kahapon 394 oh. Wala na pong mas liliwanag yung ilaw ko. Hindi naman po pwedeng fluorescent lang pang gamitin ko sa paggiling. Masyado maliwanag yun ma'am. Makikita nyo ho ang pores at stretch marks ko. Tawa naman si ma'am oh. Kawaliw na aliw ka ma'am ha. Siya, mukhang ready na talaga kayo. Okay, ididim ko na yung ilaw ha. Itong ilaw na pula at green, ayan didim na natin. Ayan na. Pampagana muna tayo, palakpakan naman dyan para may magising. Galaw-galaw, para yung dugo maanda, dumadaloy. Tay? Miggy? Baboy niyo! Mga madam, pasensya na ho kayo, sandali lang po ha. Babalik po ako, sandali lang.
Miggy, sandali, mag-usap muna tayo! Nakakadiri kayo, Tay! Bumalik na naman kayo sa pamamokpok! Miggy, hindi nga ako pokpok. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo yun? Pamamokpok yung ginagawa nyo! Hindi na kayo nahiya! Kasama nyo pa si nanay sa kwarto habang nilalandi ang mga customer nyong tigang! Alam mo kung saan ka nakakapulot ng mga ganyang salita? Sa inyo naman nagmula lahat ng yan ah! Ginagawa ko lang to para magkapera tayo. Masyado kayong gaman sa pera! Di pa ba sapat yung kinikita mo sa pagbebenta ng frozen food? Ngayon naman ibang karne ang gusto nyong ibenta? Hindi mo kasi maintindihan eh. Kayo ang hindi makaintindi sa akin! Di nyo na ako binigyan ng kahihiyan! Sa tingin mo ba may choice ako? Kailangan ko to, Nak. Kailangan natin to. Lalo na ng nanay mo. Kayo lang ang may kailangan yan dahil easy money yan sa inyo! Kayo lang may gusto niyan! Anak, please naman. Intindihin mo naman ang tatay. Di ko maintindihan kung bakit kailangan nyo pang bumalik sa pamamokpok! Hindi nga ako pokpok. Pokpok ka! Pokpok! Huwag mo sabihin hindi ka pokpok dahil nag-uubad ka para sa pera! Pinapakita mo ang masiselo mong parte para sa pera! Kung ipakita ko man yon, wala kang pakialam. Katawan ko to. Katawan nyo na binababoy nyo na ang ending kami ni nanay ang napapasama at napapahiya dahil sa paggamit mo ng katawan mo na yan! Pokpok! Pokpok! Kadiri kayo! Pokpok! Hindi kita pinalaki at binuhay para lang sabihan ako ng ganyan. Pumasok ka sa kwarto mo! Bastos kang bata ka! Bastos ka! After noon ay nagmakaawa si Miggy kay Rose na tumira muna sa kanyang tiyahin. Hindi namin siya pinayagan kaya naman mas lalo itong nagtanim ng galit sa akin. Nadamay patuloy ang asawa ko. Hindi na kami parehong kinibon ni Miggy at nagmatigas na rin ako noon at hindi siya kinausap. Nais kong makita niya ang mali sa mga sinabi niya at ginawa niya. Hindi porket mapagpasensya ako noon babastusin na lamang niya ako ng ganon-ganon na lamang. Tatay pa rin niya ako, yon ang sinabi ko. Matuto siyang respetuhin ako kung gusto niyang maging maayos kaming pareho. Mas tumindi ang tensyon sa bahay at sobrang na-stress na si Rose at alam kong hindi yon makakabuti sa kanyang kalusugan. Sinabi kong hayaan na lamang niya si Miggy at lilipas din ang galit niya. Pero hindi nangyari yon, mas lalong sumama ang turing sa amin ni Miggy. Sinabi ko kay Rose na sabihin na namin ang kalagayan niya para malaman nito na bumalik lamang ako sa pagmamacho dancer para lamang may ipampagamot sa kanya. Pero tumanggi ito. Sinabi niya sa akin na hindi pa raw siya ready. Naiintindihan ko naman kaya naman muli na naman kaming nagtiis sa ginagawa sa amin ni Miggy. Hindi na nga ako talaga kinausapan ni Miggy. Parang naging hangin lamang ako sa kanya. Si Rose naman saka lang nito kinakausap dati kapag pipilitin niyang payagan na siyang umalis sa bahay para tumira sa kanyang tiyahin. Hindi nga pwede, Miggy. Huwag matigas ang ulo mo. Payagan nyo na kasi ako tumira kina Tita Len. Kahit hanggang matapos lang toong lockdown. Hindi pwede. Ang liit na nga ng bahay nila sisiksik ka pa doon. Umayag naman siya Para rin daw may kasama si Baby Chia. Gagawin ka lang nung tagabantay ng anak niya. Dito ka na lang sa bahay para makatulong-tulong ka naman sa amin. Ayoko nga po dito sa bahay. Huwag mong ibabalik na naman yung issue sa tatay mo Pagod na ako sa kakareklamo mong bata ka. Hindi nga maganda sa pakiramdam na kasama ko sa bahay si tatay Walang ginagawang masama ang tatay mo. Pati ba naman ikaw, Nay? Pati ba naman ikaw nalason na rin niya ang utak? Wala siyang nilalasong utak dito. Ikaw lang ang makitid ang utak. Hindi makitid ang utak ko. Alam kong masama ang ginagawa ni tatay. Anong masama? Yung pagsasayaw niya para mabuhay ka? Para mabili mo lahat ng gusto mo? Sige nga, saan doon ang masama? Di niyo talaga makita, Nay. Ang hali ng ginagawa ni tatay. Oo, sumasayaw nga siya nun. Hanggang ngayon. Oo, sumasayaw ng nakahubad ang tatay mo. Pero hanggang dun lang ang serbisyong binibigay niya sa mga customer niya. Di na lumalagpas pa sa iba. Masyado kayong mapagtiwala kay tatay. Malay niyo ba na may pailalim na gawain yan? Hindi niyo alam ba? Huwag kang nagsasalita ng ganyan sa tatay mo. Marangal ang tatay mo.
Marangal? Ha! Marangal ba yung ginagawa niya? Nakita na halos ng kalahati ng populasyon sa atin ang kaluluwa niya. Anong kinarangal niya doon? Huwag kang makapagsalita na ganyan sa tatay mo! Masyado ka ng bastos! Di porket di ka nilalabanan ng tatay mo, ganyan mo na siya kung durugin! Tatay mo pa rin yon! Sana nga di ko na lang siya tatay eh. Para wala na akong kailangan durugin na ganito. Nakakapagod maging anak niya. Nakakapagod intindihin ang kalayang ginagawa niya. Ikaw, inintindi mo siya? Kailan? Wala ka nang ibang ginawa kundi husgahan ng tatay mo. Nung nagmamacho dancer siya sa gay bar, inayawan mo. Binastos mo. Okay, sige, sorry na lang doon. Tapos nung nagbenta siya ng frozen food, inisip mo pa rin na masama. Inisip mo na may ibang kapalit sa customer niya ng frozen yung pagbebenta niya. Grabe ka! Sanay siya sa maduming trabaho eh. Isang beses ka pang magsalita na ganyan sa tatay mo. Makikita Totoo naman na eh. Kasi kung malinis siyang tao, kung may pakialam pa siya sa dignidad niya, di na sana siya babalik pa sa paghubad. Nakakaya! Online pa niya ginawa. Paano kung kumalat yun sa Facebook? Sino na naman ang mapapahiya? Ako na naman, di ba? Intindihin mo ang tatay mo. Kailangan niya magkapera. Masyado siyang mukhang pera. Miggy! Pati ikaw, Nay! Nagbago ka na! Pati ikaw nagmumukhang pera na rin! Baka isang araw, hilahin ka na rin ni tatay para gumiling-giling sa camera! Napakabastos mong bata ka! Mas bastos pa yung bunganga mo kaysa sa isang daang pokpok! Pati kayo, Nay! Hindi niyo maintindihan ang kalagayan ko! Ikaw hindi makaintindi! Makinig ka! Makinig ka sabi eh! Bitawan niyo ako! Miggy, ano ba? Aray! Oh, Rose! Anong nangyayari dito? Joey! Napakalakas ng tulak ni Miggy sa dibdib ni Rose. Nasa sahig na noon si Rose at nakahiga nang maabutan ko silang dalawa. Narinig ko ang mga bangayan nila una pa lamang bago ako nakapasok. Hindi ko inakala na umabot na sila sa sakitan. Nagmadali akong binuhat si Rose para idala sa ospital noon at naiwang naguguluhan si Miggy. Inisip nito marahil na OA ang pagdala ko sa kanyang nanay sa ospital. Hindi naging maganda ang pagtulak ni Miggy kay Rose. Kinailangang magstay ng ilang araw ni Rose sa ospital para mabantayan. Hinang-hina ako noon habang pinagmamasdan si Rose. Gusto ko nang saktan si Miggy sa totoo lang dahil sa sobrang sama ng ginawang pag-uugali nito. Inawat lamang ako ni Rose at sinabi niyang hindi naman alam ni Miggy ang kalagayan niya. Yun na lamang ang ginamit ko para kalmahin ang sarili ko. Binala ko nang sabihin na kay Miggy ang katotohanan. Naisip kong eto na siguro ang paraan para mas maunawaan niya ang sitwasyon ko. Pero napaatras ako nang naisip kong baka malugmok ito sa lungkot kapag nalaman niyang may sakit ang nanay niya. Kaya naman tinikom kong muli ang bibig ko at piniling huwag sabihin sa kanya ang totoo, kapalit man noon ay ang walang kamatayang panghuhusga sa aking pagkatao. Mabuti naman at umuwi na kayo. Huwag mo akong simulan ngayon, Miggy. Pagod ako. Bakit? Sumayaw na naman ba kayo? Nagbukas na ba ang gay bar na pinapasukan nyo? Galing ako sa ospital. Hindi ba halata? Dinadahilan nyo lang ata ang ospital para makapagsayaw na naman kayo eh. Ilang araw nang nasa ospital ang nanay mo. Sa tingin mo gagamitin ko pa yung dahilan para itago sa'yo ang pagsasayaw ko? Sanay naman kayo nagsisinungaling sa akin para itago yung ginagawa nyong kahalayan eh. Miggy, wala akong oras makipag-away sa'yo ngayon. Magpapahinga lang ako ng konti, maya-maya babalik na ako ng ospital para bantayan ng nanay mo. Talagang may eksena pa kayong ospital-ospital no? If I know, si nanay andun kina Tita Len. Ano bang sinasabi mo? Ginagawa mo lang rason niyang ospital para matuloy mo ang pagiging malaswa mo. Alam mo, kung pwede lang kitang dalhin ngayon sa ospital para makita mo ang kalagayan ng nanay mo, ginawa ko na eh. Ha! Pasalamat kayo at bawal ako lumabas. Dahil kung hindi, magkakabukingan tayo. Parang di na kita kilala. Kayo ang di ko na kilala.
Pati si nanay nagawa niyong kuntsabahin sa pagmamacho dancer niyo. Di na kayo nahiya. Pati si nanay dinami niyo sa kalayan niyo. Nasa ospital ang nanay mo ngayon dahil sa ginawa mo. Wag ako, tay. Hindi ganun kalakas ang tulak ko sa kanya. Nagtataka nga ako kung bakit ganun na lang makapag-inarte si nanay na nasaktan siya. Halos hindi naman ganun kadin ang pagtulak ko sa kanya. Miggy, anak ng utang na loob. Huwag mo akong galitin. Ay, talaga? Talaga? Huwag mo ako susubukan, bata ka. Sumusobra na yung kabastusan mo. Sarili mong nanay, hindi mo na kayang galangin. Kayo! Kayo ang di ko ginagalang at hindi ang nanay Dahil pokpok ako. Yun ang tingin mo lagi sa akin, di ba? Sige. Pagbibigyan kita na tawagin akong pokpok. Kung kapalit naman ng pamumokpok ko na sinasabi mo, magandang buhay para sa'yo at sa nanay mo. Di ko kailangan ng buhay na sinasabi mo! Pero ang nanay mo, kailangan yun. Kailangan? Kayo lang naman tong namimilit na kailangan ni nanay ang pera na yan. May cancer ang nanay mo. Sabihin mo sa akin ngayon, kung hindi niya kailangan ng pera galing sa pamumokpok ko. May cancer si nanay? Sa tingin mo ba gusto ko bumalik sa pagmamacho dancer para lang sa sarili ko? Hindi. Dahil ako, kaya kong mabuhay sa pagbebenta lang. Pero hindi ganun eh. Hindi pwede ganun ngayon. Kailangan kong isipin ang kalagayan ng nanay mo. Anong gusto mo? Hayaan ko siyang hindi mapagamot? Ha? Hayaan ko siyang mamatay na lang? Ganun ba ang gusto mo? Nagsisinungaling na naman kayo! Walang sakit! Miggy, anak ka naman talaga. Ah! Ganun na ba kademonyo ang tingin mo sa akin? Para magsinungaling ako tungkol sa kalagayan ng nanay mo? Para pagtakpan lang ang pagsasayaw ko? Hindi mo alam kung gaano kahirap sa akin ang ginagawa kong to. Ayoko magalit ka sa akin dahil sa pagsasayaw ko pero kailangan kong ilaban ang buhay ng nanay mo. Kaya mo sabihin sa akin, nahihinto ko na itong ginagawa ko ngayon! Sabihin mo sa akin ngayon! Kasi saan ako kukuha ng ibang dudugtong sa buhay ng nanay mo? Saan? Pwede naman kasi... Anak! Desperado na ang tatay mo para madugtungan ang buhay ng nanay mo. Desperado na ako, anak. Pwede ba isang tabi mo muna yung nararamdaman mong galit? Isang tabi mo muna yung mga nararamdaman mo. Dahil ako tinapon ko na ang lahat ng hiya at dignidad na meron ako dati pa. Mabuhay ko lang kayo. Dahil kayo ang buhay ko. Hindi nyo kasi maintindihan! Ikaw ang hindi makaintindi! Ikaw! Ikaw ang hindi marunong makaunawa sa sitwasyon ko! Ako na humihingi ng tawad sa'yo, anak! Pasensya ka na! Patawarin mo ako kasi ganito lang ako eh! Pasensya ka na kung hindi mataas ang tinapos ng tatay mo! Pasensya ka na kung hindi maganda ang trabaho ko! Pasensya ka na! Pasensya ka na kung kinahihiya mo ako! Pero hayaan mo na muna akong ganito! Hayaan mo na muna akong gawin tulak! Kung kapalit naman ito, mabubuhay ang nanay mo! Paulit-ulit kong itatapon ang sarili ko sa nakakahiyang mundo na sinasabi mo! Paulit-ulit! Ah!
Sorry! Sorry, tatay! Sorry! Hindi ko alam! Patawarin mo ako! Sorry, tatay! Mula nang nagkausap kami ni Miggy ay naunawaan na niya ako. Naintindihan na niya ako, hindi ko gusto ang ginagawa ko. Pero kailangan para sa nanay niya. Sinuportahan ako nito kahit alam ko noon na hindi pa buo ang loob niya sa pagtanggap sa trabaho ko. Nagpasalamat pa rin ako na hinayaan niya ako. Nagsumikap ako para makabuo ng kailangang pera para sa kailangan ni Rose sa ospital at sa pagpapagaling niya. Nakitulong na rin si Miggy lalo na sa pagbebenta ng mga frozen food. Tinulungan ako nito na makabenta online tulad ng ibang ginagawa ng mga kabataang katulad niya. Natuwa ako nang nagkaroon muli kami ng bonding na mag-ama. Hindi man katulad ng dati pero paunti-unting nagiging maayos na kami. Sa ngayon ay nalampasan na namin ang sakit ni Rose. Kaunting pahinga at medikasyon ay babalik na siyang muli sa normal. Tinigil ko na rin ang pagmamacho dancer bilang respeto ko na lang din sa aking anak. Natuwa ito at sinabing handa na naman siyang tumulong sa ibang paraan para kumita. Nasiyahan na rin ako kahit papaano dahil nagsimula na kaming maging maayos na pamilya. Inaamin ko naman papadudot na nakakamiss din ang kita sa pagsasayaw. Pero mas nakakamiss ang makabanding ang anak kong si Miggy. Hindi ko yun ipagpapalit sa kahit na anong trabaho. Paminsan-minsan nagsasayaw pa rin ako dahil hindi ko pa yon matanggal sa sistema ko. Pero pangkatuwaan na lamang at hindi na masyadong bigay todo tulad ng dati. Maraming salamat po Papa Dudut sa pagbasa ng aking liham. Ako ang inyong kabarangay forever, Joey. Hindi madaling ipaunawa sa ibang tao ang daang pinili mong tahakin para mapabuti ang buhay ninyo. Marami ang pwedeng hindi makaintindi at marami ang huhusgahan ka. Pero sa bandang huli, isipin mo pa rin kung saan ka magiging masaya at kung saan mas makakabuti ka. Kung hindi naman nakakabuti ang pakikinig sa opinyong masasakit ng iba, doon ka ba pupunta? Maraming salamat muli sa ating sender for today na si Joey at paniguradong hindi lang ikaw ang may ganitong sentimiento. At hangad ko na sana ay maunawaan kayo ng mga taong nakapaligid sa inyo. Lalo na ang mga minamahal ninyo. Hindi biro ang mahusgahan base lamang sa inyong ginagawa para maging maayos ang inyong buhay. Dahil dyan, saludo kami sa inyo dahil kaya ninyo. Hanggang sa muli mga kapuso, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagbuo ng pamilya ang isa sa mga nakakasabik na parte ng buhay ng tao. Dahil lahat ay kailangang simulan sa umpisa kung saan ay kasama mo ang kabiyak mo sa buhay. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Aika. Isang magalang na manugang at mapagmahal na asawa. Isang babaeng umasa na magsisimula sila ng kanyang asawa kung saan silang dalawa lang ang magkasama. Pero dahil sa mga hindi inaasahang pangyayari ay may mga planong hindi kaagad nasunod. Kinailangan nilang tumirapan samantala sa bahay ng mami ng kanyang asawa.
Maayos naman sa umpisa ang pakikisama niya sa pamilya nito. Pero para kay Aika, iba pa rin ang nakabukod silang mag-asawa. Dumating naman ang oras na nagawa nilang bumukod ng bahay pero nandun pa rin ang pakiramdam na para bang nakatali pa rin sila sa pamilya nito. Paano nga ba makukumbinsi ni Aika ang asawa niya na mag-focus ito sa kanilang pamilya? May mali nga ba sa gusto niyang mangyari para sa kanilang pamilya? Masyado na nga ba siyang nagiging makasarili? Gusto mo na bang malaman kung bakit mas pinili ni Aika na bumukod silang mag-asawa ng bahay? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay nakasamaan mo na rin ang loob ang pamilya ng kapareha mo? Nagawa mo bang makipag-ayos sa kanya? Si Aika kaya? Paano niya pinili ang desisyon na gagawin niya para sa kanyang sariling pamilya? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Matagal ko ng pangarap noon na magkaroon ng sariling bahay kung saan ay makakasama ko ang pamilya ko. Yung pamilya ko na nagsimula at nabuo ng dahil sa wagas na pagmamahalan. Pero hindi naging madali para sa akin bago ko natupad ang pangarap na yon. Napakarami ko ring pinagdaan ng pagsubok para lamang masabi ko na tuluyan na kaming naging masaya ng pamilya ko. Dear Papa Dudut, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Aika, 37 years old at nakatira dito sa Cavite. Ang pakikinig sa radyo ang halos araw-araw na libangan ko dito sa bahay. Lalo na kapag wala akong ibang kasama. At kailanman ay hindi naalis sa inyong istasyon na Barangay LS 97.1 ang radyo namin. Pinaka-paborito ko rin ang programa ninyo na Barangay Love Stories. Dahil palaging may life lesson na naiiwan ng bawat istorya na inyong iniere. At sana'y makapag-iwan din ng aral sa ating mga tagapakinig ang kwentong ito ng buhay ko. Nakilala ko ang first boyfriend ko, si Ponzi, sa isang church service. Maraming taon na ang nakalipas. Sa unang beses pa lamang na nagkwentuhan kami ay magaan na ang loob ko sa kanya. Kaya nga nasundan pa ang araw na nagkita at nagkasama kami. Nauwi yon sa ligawan, nasundan ng ilang taon na relasyon. At nauwi sa planong pagpapakasal, Papa Dudut. Naayos mo na bang listahan para sa invitation card na ipapaprint natin, mahal? Oo, ayos na yun. Na-double check ko na rin kagabi yung listahan. Sige, isasabay ko na sa pag-send ng email mamaya dun sa supplier na nakuha natin. Okay. Mahal, tumawag nga pala yung pinsan ko. Nagre-request siya na kung pwede raw tayong magdagdag ng vegetable dishes sa menu natin sa reception. Vegetarian kasi siya. Walang problema. May mga seafood din naman akong pinalagay sa menu para sa reception natin. Hindi rin kasi siya kumakain ng seafood. 100% vegetarian kasi siya eh. Ganon ba? May iba kasi akong kilala na vegetarian pero kumakain pa rin ng seafood. Pero ako nang bahala na magpadagdag ng vegetable dishes sa menu natin. Thank you, mahal ko. Wala yon. Iilan lang naman ang bisita sa kasal natin. Kaya gusto ko na ma-enjoy nilang espesyal na araw sa buhay natin. Ay, thank you talaga kasi palagi mong pinagbibigyan ng lahat ng request ko. Nag-give and take lang naman tayo kasi pati ikaw, pinagbibigyan mo rin naman ng mga request ko. Kagaya nung kunin nating ring bearer at flower girl yung dalawang pamangkin ko. Tapos pumayag ka rin na isama natin sa bridesmaids yung dalawang pinsan ko. Kilala ko naman sila, kaya ayos lang din sa akin. Oh, magmerienda muna kayo. Nagluto ako ng ginataang bilo-bilo para sa inyo.
Ilalagay ko na tong tray ng pagkain dito sa lamesa at kumuha na lang kayo, ha? Ayan, sakto. Kasi nagugutom na rin ako sa ginagawa naming pag-aayos dito para sa kasal, Mami. Kaya nga naisipan ko na magluto ng paborito mong merienda. Thank you po, tita. Anong tita? Sabi ko naman sa'yo na mami na rin ang itawag mo sa akin. Sige po. Mami. Kukuha na po ako nitong mangkok ng ginataang bilo-bilo at nagugutom na talaga ako. Sige lang, Ponsi. May mga kailangan pa ba kayong asikasuhin o idagdag para sa kasal nyo? Halos kumpleto na rin po lahat. Hindi rin naman po kasi sobrang daming iimbitahan namin sa kasal kaya kaunti lang din ang dapat na asikasuhin. Maganda nga yung ganyan na pamilya at ilang kamag-anak at kaibigan lang ang invited. Para hindi na rin kayo masyadong mapagod sa pag-aasikaso ng lahat. Ay, ano palang balak nyo pagkatapos ng araw ng kasal nyo? Ang ibig kong sabihin, saan nyo balak na magstay habang hindi pa pwedeng tirhan ng bahay nyo? Napag-usapan na po namin ni Ponsi ang tungkol dyan. Uupa po muna kami ng apartment para sa aming dalawa. Tama po si Aika, Mami. May nakita na rin po ako na apartment na malapit lang din sa opisina ko. Mangungupahan pa kayo? Opo, pero yung mura at maliit na apartment lang po ang balak naming upahan pansamantala. Para rin po makatipid kami kahit paano sa gastos. Kung nagtitipid pala kayo, bakit hindi na lang muna kayo dito tumira sa bahay natin? Mas makakatipid kayo kaysa umupa pa kayo ng apartment. Tapos kapag naayos na yung bahay na pinapagawa nyo, saka kayo lumipat doon. Pwede naman po pero ang napag-usapan po kasi namin ni Ponsi, uupa na lang muna kami ng apartment para hindi kami sumiksik dito sa inyo. Ay ka, malaki tong bahay namin kaya wala kang dapat alalahanin. Wala rin namang ibang gagamit ng kwarto ni Ponsi kapag umalis siya, kaya dumito na lang muna kayo. Kesa magbayad kayo ng pang-upa sa apartment, idagdag nyo na lang yung pambayad dun sa pinapaayos nyong bahay. Alam mo, mahal, tama si Mami. Dito na lang muna tayo sa bahay namin pagkatapos ng kasal natin. Magre-resign ka na rin naman sa trabaho mo, di ba? Oo. Sakto. Hindi ka maboboard dito sa bahay kasi makakasama mo si Mami at ang mga kapatid ko kapag nasa trabaho na ako. Ano, ayos lang ba sa'yo? Sige, ayos lang. Walang problema sa akin, mahal. Papadudot ilang buwan ding nanligaw noon sa akin si Ponsi. Siya pa nga nagsabi na gusto niyang makilala ang mga magulang ko na noon ay nakatira sa Bulacan. Taga Bulacan kasi talaga ako at sa Cavite lang ako na-assign na magtrabaho. Kaya doon na rin ako halos tumira. Nang dalhin ko siya noon sa Bulacan at pinakilala sa mga magulang ko bilang manliligaw ko, kagad siyang nagustuhan ng mga ito. Natuwa sila kasi pala kwento daw si Ponsi at napaka-komportable nilang kausap ito. Pagkalipas ng isang linggo pagkatapos ko siyang ipakilala sa mga magulang ko ay sinagot ko na rin si Ponsi, Papa Dudut. Ang pakikipagrelasyon kay Ponsi ang desisyon na kahit kailan ay hindi ko pinagsisihan. Wala kasi siyang ibang pinaramdam sa akin kung hindi puro pagmamahalang. Ang dami niya na ring naging plano noon para sa future namin. Sa first anniversary nga namin, nagulat ako sa naging regalo niya sa akin. Kumuha na pala siya ng bahay na hinuhulugan para sa aming dalawa. Halos maiyak ako noong gabi na yon kasi pakiramdam ko. Parang nananaginip lamang ako. At ilang buwan ang lumipas, nagplano na rin kami na magpakasal. Dahil hindi pa maayos ang bahay namin noon ay tumira muna kami sa bahay ng mami ni Ponsi kasama ang kapatid niya, Papa Dudut. Ayan, malapit nang maluto tong piniprito kong itlog. Ang bango naman ng niluluto ng asawa ko. Anong mabango rito? Pritong itlog lang to. Hindi pala yan yung mabangong naaamoy ko. Ikaw pala yun, kaya pala lalo ako nagugutom. Paamoy nga ulit ako sa asawa ko. Mahal, tigilan mo nga yung pag-amoy na ginagawa mo sa leeg ko. Baka umuwi na si Mami at makita niya tayo. Ano naman kung makita tayo ni Mami? Mag-asawa naman tayo eh. Mahal, nakakahiya pa rin. Tsaka amoy pawis na ako kasi ang dami kong niluto para sa almusal natin. Ang aga mo ngang nagising, mahal. Hindi na kita na malayang umalis sa tabi ko. Naghihilig ka pa kasi kanina nung magising ako.
Tapos ayan, nakapagluto na ako ng tosino, sinangag at itong mga sunny side up egg. Teka, ilalagay ko lang tong luto ng itlog sa plato. Napakasipag naman talaga ng mahal ko. Pero nahirapan ka bang makatulog dahil sa paghilik ko? Hindi ka naman malakas humilik, mahal. Huwag ka mag-alala. Akala ko napupuyat kita dahil sa lakas ng hilik ko eh. May oras na nagigising ako sa madaling araw pero nakakatulog din naman ako kagad. Kapag gano'n na nagigising ka ng dahil sa hilik ko, tapikin mo lang ako kahit sa braso. Kahit ilang tapik pa hanggang sa maalimpungatan ako tumigil sa paghilik. Basta wag mo lang akong sasampalin ng malakas ha. Grabe ka naman! Hindi ko naman kailangan gawin na sampalin ka pa para lang huminto ka sa paghilik mo. Baka lang kasi naiinis ka kasi nga napuputol yung sarap ng pagtulog mo. Nasanay naman na ako kaya hindi mo kailangan na mag-alala ng ganyan. Masasanay ka talaga kasi araw-araw na tayo magtatabi sa kama. Teka, magbabanyo lang pala muna ako. Sige, patapos naman na ako rito. Ipagtitimpla na rin kita ng kape mo. Okay na siguro tong 5 pritong itlog para sa amin? Ilalagay ko na sa lamesa tong plato ng mga pinrito kong itlog. Ang bilis namang uminit sa labas ngayon, oh. Oh, Aika. Hi, Mami! Saan po kayo galing? Sa Zumba session sa may clubhouse. Kapag ganitong araw ng linggo, maaga talaga akong pumupunta doon para magpapawis. Kaya po pala nung gumising ako kanina, nakita ko po kayong lumabas ng bahay. Oo, maaga rin kasi talaga kaming nag-uumpisa para hindi gaanong abutan ng sikat ng araw. Kung gusto mo, pwede ka ring sumama sa akin doon. Magandang exercise ang Zumba para sa katawan natin. Naku, wala po akong hilig sa mga Zumba o exercise pero sige po. Sasama po ako minsan kapag sinipag ako. Sakto rin po ang uwi niyo kasi katatapos ko lang po magluto ng almusal natin. Naku, hindi pala kita nasabihan tungkol sa almusal ng mga anak ko. Bakit po? May mali po ba sa niluto ko? Ay, yung 2 nakababatang kapatid kasi ni Ponzi, magkaiba sila ng gustong luto sa itlog. Yung isa, gusto niya na puro egg white lang. Yung bunso ko naman, gusto niya na yung egg yolk lang ang para sa kanya. Kaya kailangan na magkahiwalay ang prito ng egg white sa egg yolk. Since luto na to mga to, hindi po ba pwede na ihiwalay na lang natin yung egg yolk sa egg white? Naku, hindi nila kakainin kapag ganun ang ginawa natin. Pero sige, ako na lang ang magpiprito mamaya ng para sa kanila. Sigurado naman ako na hindi pagising yung mga yon. Kukuha lang ako ng pamalit kong damit para makaligo na rin muna ako. Papadudot pangalawa sa 4 na magkakapatid ang asawa ko. Ang ate niya ay wala na sa bahay dahil may sarili ng pamilya na nakatira sa ibang bansa. Ang 2 mas nakababata niyang kapatid ay nag-aaral pa noon sa kolehiyo. May kayang pamilya ni na Ponzi dahil maraming negosyo ang mami niya. Malaki rin ang bahay nila kaya may sarili kaming kwarto ng asawa ko. Pero sa totoo lang, ayoko sa ideya na doon muna kami mag-i-stay sa kanila pagkatapos ng kasal namin. Ang gusto ko kasi talaga ay magkaroon kami ng solong bahay ni Ponzi. Kaya nga naiyak ako sa tuwa noong malaman ko na kumuha na si Ponzi ng bahay para sa aming 2. Isang foreclosed na bahay ang nakuha ni Ponzi pero marami ang kailangang ayusin doon. Kaya medyo natagalan talaga ang pag-aayos niya doon. Kaya naman wala akong naging choice kung hindi ang pumayag na doon muna tumira pansamantala sa bahay ng mami niya pagkatapos ng kasal namin. Magkasundo naman kami ng mami ni Ponzi, Papadudot. Hindi lang talaga ako sanay na maraming kasama sa bahay. Siguro kasi solong anak ako ng mga magulang ko. At nang lumipat ako sa Cavite para magtrabaho ay solo ko rin ang apartment na tinitirhan ko noon. Pero nang tumira ako sa bahay ni na Ponzi, sobrang nanibago ako, Papadudot. Ang dami kasi namin sa bahay at hindi rin ako sanay na may ibang tao na inaasikaso. Tapos ay pumayag pa ako na mag-resign sa trabaho kaya palagi lang talaga akong nasa bahay.
Advice din kasi ng OB ko na tutukan ang pag-aalaga sa katawan ko para mabigyan ko na kaagad ng anak ang asawa ko. Ang sabi naman ni Ponce, pansamantala lamang yon. Sa oras na maging tuluyan ng maayos na ang sariling bahay namin, lilipat na kami kaagad doon. Kaya naman wala akong nagawa kung hindi ang sumang-ayon na lamang sa kanya. Iniisip ko na lamang na maswerte ako kasi mabait ang biyenan ko. Hindi siya yung kagaya ng mga napapanood ko sa teleserye kung saan ay nagiging kontrabida ang mga biyenan. At ginagawa ko na lang ang lahat ng makakaya ko para pakisamahan lahat ng mga tao sa bahay ni na Ponce Papa Dudut. Ay, buti na lang wala masyadong traffic pa uwi. Mabuti naman at nakauwi ka na, mahal. Akala ko nga maiipit pa ako sa traffic kasi Friday ngayon. Oo nga, tapos araw din ng sweldo kaya ina-expect ko rin na mas late ka pang makakauwi. Gusto ko na nga matapos ang meeting namin kanina kasi inaantok na rin talaga ako. Nagugutom ka ba? Hindi. Sigurado ka? Pwede ko namang iinit yung dinner namin na tinola kanina. Busog pa ako kasi umorder din ng pizza yung manager namin kanina. Kaya may pagkain kami habang nagmi-meeting. Yun talagang dahilan kung bakit inantok ako kasi nabusog ako dun sa pizza. Ay, makahiga nga muna dito sa kama natin. Sandali lang, ikukuha muna kita ng pambahay. Mamaya na. Huwag ka munang umalis dito sa tabi ko. Hindi ka ba muna maliligo o magpapalit ng damit? Mamaya na. Payakap muna ako sa asawa ko. Ito, yayakapin kita ng sobrang higpit. Ay, ang sarap naman talaga ng yakap ng asawa ko. Nakakawala ng pagod. Gusto mo i-massage kita? Mamaya na lang, mahal. Mas gusto ko magpahinga dito sa mga yakap mo. Bakit nga pala gising ka ng ganitong oras? Pasado 11:00 na rin ah. Ang totoo, kanina ko pa rin gusto magpahinga pero hindi ako makatulog. Bakit? May masakit ba sa'yo? Masama ba pakiramdam mo? Walang masakit sa akin at ayos lang din ang pakiramdam ko. Ano lang, nasa kwarto kasi ngayon ng bunsong kapatid mo yung mga kaibigan niya. Mga kaklase niya yata yun. Ah, oo. Mga kaklase niya nga yun. Nabanggit ni Mami kahapon na may kailangan silang tapusin na research paper kaya mag-overnight sila dyan. Masyado ba silang maingay kanina? Medyo maingay nga sila. Puro lalaki kasi sila doon sa kabilang kwarto tapos ang lalakas pa ng boses nila. Nag-video game pa nga yata sila kasi ang lakas ng sound ng TV nila doon. Hindi ko nga alam kung nagawa ba nila yung sinasabi mong research paper nila. Pasensya ka na sa kanila, mahal. Medyo maingay talaga sila kapag magkakasama. Okay lang naman pero sana naisip nila na may iba pa silang kasama dito sa bahay. Katabi pa naman natin yung kwarto nila kaya rinig ko talaga yung mga ingay nila. Gusto mo ba nakausapin ko yung kapatid ko bukas? Wag na. Hindi naman na kailangan kasi tumahimik naman na sila bago ka dumating. Tsaka hindi lang siguro ako sanay na may ganun kaingay sa gabi. Siguro nga, mahal. At kapag naulit pa yung pag-iingay nila ng 10 oras ng gabi, kakausapin ko na talaga siya. Pero wag mo siyang aawayan kasi baka magkaroon kayo ng issue ng dahil sa akin. Oo, hindi ko gagawin yan. Alam mo naman kung gaano ako kahinahon kapag may gusto akong ayusin na gusot sa ibang tao. Pwede rin naman nasanayin ko na lang muna ang sarili ko sa ingay nila. Minsan lang naman sila pumunta dito sa bahay, 'di ba? Kapag sem break nila, mas madalas sila dito sa bahay, mahal. Ganun ba? Sige, mukhang kailangan ko na rin talagang masanay sa ingay nila. Pasensya na talaga, mahal. Basta kapag naulit pa to, kakausapin ko ng kapatid ko para hindi nila maistorbo ang pagpapahinga mo. Papadudot, bukod sa naninibago ako dahil may mga ibang kasama kami sa bahay, nahirapan din akong makisama sa mga kapatid niya. Dahil mga estudyante pa sila ng panahon na yon. Nakakalimutan nilang may iba silang kasama sa bahay na hindi sanay sa ingay nila. Madalas akong napupuyat lalo na kapag nag-i-sleep over ang mga kaibigan ng kapatid niya sa bahay. Hindi ko nga alam kung paano nakakatulog kaagad si Ponce kahit maingay sa bahay. O baka dahil sanay na siya sa mga ganong ingay ng kapatid niya at mga kaibigan nito.
Bukod doon ay nagiging issue ko rin ang pagiging makalat ng mga ito sa bahay. Lalo na kapag wala pang biyanan ko. Ayoko kasi talaga na makalat sa lugar kung saan ako nakatira. Kaya mabilis na umiinit ang ulo ko kapag nakikita ko na wala sa tamang lalagyan ng mga sapatos o tsinelas na ginagamit nila. Pati na ang pagliligpit ng pinagkainan nila ay madalas na ako ang gumagawa. Kasi kung hindi ko gagawin yon ay tatambak lamang yon sa lababo hanggang sa hapunan. Pero tiniis ko na lamang ang lahat ng yon bilang pakikisama sa kanila. Hanggang sa dumating ang panahon na sa wakas ay nagdalang tao na rin ako, Papa Dudut. Ang sarap talaga nitong ginataang tulingan na luto nyo, Mami. Tama po si Ponsi. Isa po to sa pinakapaborito ko na niluluto nyo. Mabuti pa kayo, gusto nyo yung ginataang tulingan ko. Yung dalawang kapatid kasi ni Ponsi, nag-order pa ng pagkain para doon kainin sa mga kwarto nila. Hindi kasi talaga nila gusto kapag yan ang niluluto ko. Kaya po pala hindi sila sumabay sa atin na maghapunan. Nung nakita nila kaninang naglilinis ako nitong isdang tulingan, sinabi kaagad nila na o-order na lang sila ng pagkain nila. Ang sabi ko nga, ipagpiprito ko na lang sila ng manok pero ayaw din nila. Baka po may iba rin silang trip na kainin sa hapunan, Mami. Mukhang ganun na nga. Nakita ko na burger at fries ang in-order nilang pagkain. Mabubusog po ba sila sa mga in-order nila na pagkain? Ganun talaga ang dalawang yun, mahal. Kapag hindi nila trip ang ulam, matik na burger at fries ang i-order nilang pagkain. Sa kanilang magkakapatid, yung dalawang yun talagang pinakapihikan pagdating sa pagkain. Ayaw nila ng may gata o magulay na pagkain. Madalas ang gusto nila mga inihaw o piniritong karne ng manok at baboy. Di ba ganun din si Daddy? Nakwento niyo po dati? Oo, doon talaga sila sa daddy mo nagmana na hindi rin palakain talaga ng gulay. Buti na lang po mahilig sa gulay si Ponsi. Mabuti na lang at sa akin siya nagmana pagdating sa bagay na yon kahit na hindi ko siya kamuka. Ay, kamusta nga pala yung check-up mo kanina? Maayos naman po, Mami. Wala naman po nakitang problema ang ubigayin ko sa pagbubuntis ko. Mabuti naman. Ilang buwan na nga uli yan? 5 months na po. 5 months pa lang pala yan. Pero parang masyado ka na yatang malaki, Aika. Po? Ano pong ibig niyong sabihin, Mami? Parang ang bilis mong tumaba. Mukha naman pong sakto lang ang laki ng katawan ni Aika, Mami. Normal din naman daw po ang weight niya, sabi ng doktora niya kanina. Nako, minsan hindi yun basta nakikita sa timbang. Magugulat na lang kayo sa next follow-up check-up niya. Kailangan ng bantayan ng mga pagkain ni Aika. Nung magbuntis kasi ako, hindi talaga ako lumobo ng sobra. Halos tiyan ko na nga lang ang lumaki sa akin nun. Nakita ko nga po yung ibang picture nyo nung pinagbubuntis nyo yung bunsong kapatid ni Ponsi. Grabe, ang payat nyo pong magbuntis talaga. Hindi kayo sobrang tumaba o kahit na manasman lang? Sexy talaga magbuntis si Mami. Lahat ng mga pregnant photos niya, parang hindi siya buntis kapag tinakpan ng tiyan niya. Mahilig din kasi kung mag-exercise kahit buntis ako. Kaya nga ikaw, Aika, sumama ka na sa akin minsan sa clubhouse kapag Sabado at Linggo ng umaga. May mga light Zumba session naman sila para sa mga buntis na kagaya mo. Pwede nga yun, mahal, no? Sabi naman ni doktora kanina, pwede ka ng mga light exercise. Makakatulong din daw yun para hindi ka mahirapang manganak. Ayun naman pala! May advice na rin sa'yo ang doktora mo kaya sumama ka na sa akin sa Sabado. Ipapakilala kita dun sa mga kumari at kaibigan ko. Sigurado ko na mag-i-enjoy ka rin kapag nasubukan mo ng isang beses. Wala po kasi talaga akong hilig sa ganyan. Subukan mo lang, mahal. Feeling ko mag-i-enjoy ka rin kapag nakasanayan mo na. Tingnan mo si Mami, mas mukhang bata kaysa sa edad niya. Nakakabata naman kasi talagang kahit na anong klase ng exercise. Kaya samahan mo na ako kahit minsan lang na mag-Zumba, Aika. Sige po, Mami. Sasamahan ko po kayo sa Sabado. Papadudot nung una talaga ay sinubukan ko rin na isuggest kay Ponsi na kumuha muna kami ng pansamantalang apartment. Kasi ayoko talaga sa ideya na doon kami tumira sa kanila.
Pero nang sabihin niya na malaki ang matitipid namin, kung doon muna kami sa biyenan ko ay wala na akong naisip na pwedeng idahilan para hindi sumang-ayon sa kanya. Tama naman kasi ang sinasabi niya na malaki ang matitipid namin. Malapit kasi ang bahay nila sa opisina kung saan siya nagtatrabaho. Kaya wala talaga akong choice kung hindi ang pakisamahan ng lahat ng kasama namin sa bahay. Kaya lang, mula nang magbuntis ako ay parang lalong kinailangan kong magdagdag ng mahabang pasensya sa bahay na yon. Naging madalas kasi ang pakikialam ng biyenang ko sa pagbubuntis ko. Pati na ang paglaki ng katawan ko ay pinupunan niya. Kahit pa ilang beses na naming sinabi na normal naman ang timbang ko. Samantalang ang mga magulang ko ay bihirang magbigay ng kahit na anong paalala na alam nilang pwedeng makaapekto sa damdamin ko. Bilang isang buntis, nagiging emosyonal talaga ang isang babae. Mabilis kaming mainis, masaktan o maiyak. Kaya naman ilang beses kong pinigilan na magpakita ng kahit na anong inis sa tuwing kaharap ko ang biyenang ko na may sinasabing hindi masyadong maganda, Papa Dudut. Papa Dudut, ang mami halos ni Ponsi ang kasama ko sa ilang buwan ng pagbubuntis ko. Malayo kasi ang mga magulang ko kaya minsan lang silang makadalaw sa Cavite. Pero madalas naman silang tumatawag para kumustahin ako. Laking pasasalamat ko na lamang din at nagsilang ako ng napakalusog na baby. Nang makauwi kami sa bahay ni na Ponce, naging masikaso naman kahit papaano sa akin ang mami niya. Ayun nga lang, napipilitan akong sumama kay mami ng ilang beses sa pagsusumba niya sa clubhouse. Kahit na hindi ko to nai-enjoy talaga. Kasama rin namin si baby na noon ay pinapasyal at pinapaarawan naming saglit. Hindi man ako kasing payat ni mami, hindi naman ako sobrang taba pagkatapos kong manganak noon. Pero palagi niyang pinapaalala na kailangan ko pa rin ng mga light exercise. Tapos may mga oras pa na naiistorbo ng ingay ng mga kapatid niya ang pagpapahinga ko dahil sa ingay kasama ng mga kaibigan nito. Mabuti na lang, mas malalim ang tulog ng baby ko kaya hindi ito kaagad nagigising. Ang lahat ng pagod na nararamdaman ko noon, kaagad na nawawala kapag hawak ko na ang baby ko. Totoo pala yung sinasabi nila na ang pagkakaroon ng anak ang isa sa mga pinakamasayang bahagi ng buhay ng isang babae. At ilang buwan pa ang lumipas noon. Sa wakas ay nakalipat na kami ni Ponsi sa sarili naming bahay, Papa Dudut. Sa wakas, naiayos ko na rin tong sofa dito sa sala. Wala na kaming malaking gamit na naiwan sa labas ng bahay. Pwede na akong maupo at makapagpahinga muna dito. Ay, sumakit ang likod ko kakabuhat ng malalaking gamit namin ah. Mahal, ito na ang kape at banana bread. Magmerienda ka muna. Ilalagay ko na sa lamesa tong merienda natin ha, kumuha ka na lang. Sakto mahal, nagugutom na rin talaga ako. Ang ganda ng pagkakaayos mo ng mga gamit dito sa sala, mahal. Mabuti at nagustuhan mo ang pagkakaayos ko dito. Oo, sakto ang pwesto nitong sofa at yung lamesa dito sa sala. Pati na yung TV stand dyan sa harapan natin. Relaxing ang pwesto ng panonood natin habang nakaupo tayo dito sa sofa. Ang bibigat nga din ng mga gamit na pinaasa ko kanina, lalo na tong sofa. Sabi ko naman sa'yo, wag muna tayong bumili ng malalaking gamit kanina sa mall. Ayos lang, kasi importante na malagyan na ng mga gamit ng bagong bahay natin. Kaya pinagsabay-sabay ko nang bilhin kanina tong mga furniture at ibang appliances. Mahal, ang sarap nitong banana bread ah. Saan mo binili to? Diyan lang sa labas. Buti nga may malapit na bakery dito sa bahay natin. Hindi ako mahihirapang bumili ng pang-almusal o merienda natin. Mukhang masarap din yung iba nilang tinda na tinapay dun. Tapos may malapit din na sari-sari store na halos katapat lang ng bakery na nakita ko. Sakto. Hindi mo na kailangang pumunta sa malayo para makabili ng mga pagkain at iba pang kailangan dito sa bahay. Oo, kina mami kasi ang layo ng mga tindahan mula sa bahay nila.
Kaya hindi ako masyadong nakakalabas noon. Kaya nga kapag nag-grocery si Mami, maramihang supply na talaga ng pagkain at iba pa niyang kailangan ng binibili niya. Ayaw niya rin kasing lumabas-labas ng bahay kasi malayo talagang tindahan dun sa bahay eh. Sa bagay, nakakatamad talaga na maglakad ng malayo kung toyo o suka lang naman ang bibilhin mo. Mahal. Pasensya na pala kung hindi na ako nakatulong sa pag-ayos dito sa sala. Ang tagal kasi bago nakatulog ni baby sa kwarto. Ayaw niyang tumigil sa pag-iyak mula nang makauwi tayo galing sa mall. Narinig ko nga. Mukhang naninibago pa rin siya hanggang ngayon dito sa nilipatan natin. Pangatlong araw pa lang din kasi natin ngayon, kaya sigurado kung nakakaramdam pa rin siya ng pagbabago sa paligid niya. Pero grabe, ang sarap sa pakiramdam na nakatira na tayo sa sarili nating bahay. Simula pa lang to, mahal. Simula pa lang to ng pagtupad natin sa mga pangarap natin. Oo, sa wakas. Mas nararamdaman ko nang naaabot natin ang mga plano at pangarap natin. Pasensya na, mahal, kung medyo na-delay ng konti ha. Hindi mo kailangang humingi ng pasensya. Dahil alam ko naman na ginagawa mo ang lahat para sa pamilya na to. Basta babawi ako sa inyo ng anak natin, mahal. Ito na ang totoong simula ng pagtupad ko sa mga pangako ko sa iyo bilang asawa mo. Papadudot, pakiramdam ko noon ay natupad na ang isa sa matagal ko ng pangarap. Yung makalipat kami ng asawa ko sa sarili naming bahay kasama ang anak namin. Sobrang saya ko talaga at naging maasikaso ako sa mag-ama ko. Bungalow type of house nga pala ang nilipatan namin ni Ponsi. May 2 kwarto, maluwag na sala at kusina. Meron ding gate sa labas, garahe at garden kung saan talaga namang nagsimula akong mag-alaga ng maraming halaman. Maaga rin akong gumigising noon para mag-asikaso kay baby at sa almusal ng asawa ko. Bukod sa pag-aalaga sa anak namin at pag-aasikaso sa bahay, ay naging libangan ko rin talaga ang pag-aalaga ng mga halaman habang nakikinig sa iyo, Papa Dudut, sa radyo. Wala na akong mahihiling pa ng panahon na yon. At akala ko, magtutuloy-tuloy na ang kasiyahan namin na yon. Pero hindi pala. Dahil nagsimula ang pagtatalo namin ni Ponsi nang magdesisyon siyang ganapin ang first birthday ng baby namin sa bahay ng mami niya, Papa Dudut. Ang dami namang hugasin dito sa lababo. Makapaghugas nga muna. Mahal? Anong ginagawa mo dito sa kusina? Hindi mo ba nakikita? Maghuhugas ako oh. Oo nga, nakikita ko. Ang ibig kong sabihin, bakit ikaw ang gumagawa niyan? Nakita ko kasi natambak yung mga hugasin dito sa lababo kaya inasikaso ko na. Tsaka hindi naman ako hahanapin sa sala kasi nandun si baby kasama ang mami mo at ang mama ko. Ay, ang dami naman mga baso rito. Dapat pala disposable na lang ang ginamit natin. Tulungan na nga kita sa pagliligpit mo, mahal. Wag na, kaya ko na to. Sige, ako na lang magpupunas ng mga mababanlawan mo ng baso at plato mamaya. Paubos na rin pala tong dishwashing liquid. Ay! Teka, alam ko meron pang isang bote si mami na nakatabi dito eh. Hanapin ko lang saglit dito sa kahon sa may lamesa. Nakita ko na. Eto, mahal oh. Lagay mo na lang muna dyan sa tabi. Gagamitin ko yan pag wala nang laman tong bote sa lababo. Sige. Mahal? Galit ka ba? May dahilan ba para magalit ako? Hindi ko alam. Parang wala naman. Wala naman pala. So bakit mo natanong kung galit ako? Mahal, ano ba talagang problema? Sabihin mo na sa akin. Wala akong problema. Eh ano ang kinakagalit mo? Okay, sige. Hindi ako galit, mahal. Medyo naiinis lang ako. Naiinis ka saan? Hindi mo ba talaga alam kung saan ako naiinis? Dahil ba to sa birthday party ni baby na dito natin ginawa sa bahay ni mami? Hindi na ako magsisinungaling. Oo ang sagot ko sa tanong mo na yan. Akala ko ba okay lang sa'yo? Paanong hindi magiging okay sa akin? Nakapagdesisyon ka na. Pasensya na, mahal. Akala ko kasi ayos lang talaga sa'yo. Mahal,
Alam mo kung gaano ako ka-excited nang makalipat na tayo sa wakas sa sarili nating bahay. At akala ko ganun ka rin, na masaya ka rin kasi may sarili na tayong bahay. Masaya naman ako. Sino bang may sabing hindi? Kung talagang masaya ka, bakit kailangan mo pang pumayag na dito mag-celebrate ng first birthday si baby? Mahal, first birthday to ng anak natin. Alam mo ba kung gaano kahalaga yun? Sina mama at papa nga kanina pa nagtatanong kung bakit hindi raw tayo nag-celebrate sa bahay natin. Akala nila, kaya tayo lumipat tong nakaraang buwan para saktong dun tayo mag-celebrate sa bahay natin. Pero hindi. Hindi natin ginamit yung pagkakataon na gawing mas espesyal sana ang birthday ni baby. Mahal, huwag ka nang umiyak. Naiinis lang ako kasi sobrang excited ko na gumawa na tayo ng maraming memory sa sariling bahay natin. Tapos parang magkaiba naman pala tayo ng mga plano sa buhay. Parang hindi ka naman talaga masayang tuparin lahat ng pangako mo sa akin. Mahal, hindi totoo yan. Sorry na. Matagal na rin kasing naplano ni Mami tong birthday party ni baby. Pero ito, promise ko sa'yo, sa mga susunod na birthday party niya, doon na natin palagi gagawin sa bahay natin. Hindi na tayo magsa-celebrate sa ibang lugar. Papadudot, bago pa man sumapit ang first birthday ng baby namin ni Ponzi ay marami na kaagad akong naisip na plano noon. Gusto ko na gawing espesyal ang first birthday party ng baby namin. At syempre gusto ko na gawin yon sa bahay namin. Pero 2 linggo bago ang araw na yon, nag-dinner kami sa bahay ng biyenan ko. Nagulat ako nang alokin ni Mami si Ponzi na doon sa bahay niya ganapin ang first birthday party ni baby. Pero mas nagulat ako nang pumayag kaagad si Ponzi sa sinabing yon ng mami niya. Dahil ayoko na magkaroon kami ng isyo ng biyenan ko, sumang-ayon na lang din ako sa sinabi niya kahit sobrang labag sa loob ko. First birthday kasi yon ng baby namin at naniniwala ako na dapat doon yon ganapin sa sariling bahay namin. Nang dumating nga noon ang mga magulang ko sa first birthday party ni baby, pasimple silang nagtanong kung bakit hindi sa bahay namin ginanap ang party na yon. Sinabi ko na lang na matagal nang napagkasunduan ni na Ponzi at ng biyanan ko na ganapin yon sa bahay nila, Papa Dudut. Papa Dudut, nagkaayos din naman kaagad kami ni Ponzi noon. Nangako kasi siya na sa mga susunod na birthday celebration ni baby ay doon na yon gaganapin sa bahay namin. Naintindihan niya naman daw ang point ko na gusto kong mas maramdaman ang pagsisimula namin bilang isang pamilya. At hindi namin magagawa yon kung halos araw-araw kong dumalaw sina Mami sa bahay namin. Mabuti na lamang at nabawasan na ang oras ng pagbisita niya nang minsang magkasakit ang bunsong kapatid ni Ponzi na kinailangan nitong asikasuhin. Napapansin ko na rin noon na may mali sa asawa ko. Siguro maliit na issue lamang yon pero napapadalas na ang pagtatalo naming dalawa. Ayoko pang aminin noon pero napapansin ko nang may pagkamamas boy si Ponzi. Hirap na hirap siyang tanggihan ang mga request ng mami niya. Hindi naman sa nilalayo ko siya sa pamilya niya. Pero meron na kasi kaming sariling pamilya. Pamilya na dapat ay mas tutukan niya, Papa Dudut. Mukhang mas okay na tong pagkakaayos ko sa Christmas tree namin. Mas naging makulay na siya dahil sa mga dinagdag ko na decoration. Sa wakas natapos din ako maglinis ng kotse sa garahe. Mahal, tignan mo tong Christmas tree natin. May napansin ka ba? Parang naging mas makulay siya. Dinagdagan ko kasi yan ng mga decoration. Naglagay ako ng gold ribbon dito sa may bandang ibaba, silver snowflakes dito sa gitna, at mga red flashball dito sa bandang itaas. Yung unang pagkakaayos ko nito puro flashball at maliliit na bell lang ang nakasabit eh. Kaya namili ako ng mga pandagdag na decoration. Kaya pala mas naging buhay ang dating nitong Christmas tree natin. Talaga? Mas gusto mo ba to kaysa sa unang pagkakaayos ko nito ng 1 linggo? Oo, mahal. Mas gusto kong pagkakaayos mo ngayon dyan sa Christmas tree. Ay, mabuti naman. Parang pang-4 na beses ko na yatang inaayos ang mga decoration nito.
Napansin ko nga yan. Na palagi kang may napapansin sa mga decoration na nakasabit dyan. Gusto ko kasi na sobrang ganda nito lalo na sa Pasko. Yun din naman ang gusto ko, mahal. Kaya nga sobrang thank you sa effort na ginagawa mo para mas mapaganda pa ang Christmas tree natin. Wala yun. Siyempre excited lang talaga ako na mag-celebrate ng first Christmas kasama si baby. Nabalot ko na nga rin pala yung mga regalo natin para sa ibang inaanak natin. Nandyan na rin sa ilalim ng Christmas tree. Parang ang daming regalo nito ah. Hindi pa nga kumpleto yan kasi may mga regalo pa ako na hindi napabalot. Yung mga regalo natin sa mga pamangkin natin at mga kapatid mo. Mabuti na lang talaga at maaga tayong nakapamili. Ayoko rin kasi talaga nang nakikipagsiksikan sa mga tao sa mall. Kahit alam ko na mas malaki ang discount kapag malapit ng Pasko, hindi pa rin tayo pupunta doon. Mas pipiliin ko pa rin yung araw na makakapamili tayo ng wala masyadong stress. Ay naku, ako rin. Ayoko na masyadong stress kapag namimili tayo lalo na't kasama natin si baby. Naalala ko tuloy nung tuwang-tuwa siya habang nasa mall tayo. Ang dami niya kasing nakikita na bago sa paningin niya. Kaya dalasan natin ng pamamasyal para hindi siya manibago sa tuwing lalabas tayo. Mabuti naman at naisip mo yan. Dahil plano ko na rin sabihin sa'yo yan. O nga pala, bukod sa buttered shrimp, smoked salmon pasta at graham de leche, ano bang request mo na iluto ko para sa Noche Buena natin? Okay na yun, mahal. Ang dami na nga ng mga binanggit mo eh. 3 klaseng pagkain lang yung sinabi ko. Oo, alam ko. Pero hindi mo na kailangan damihan ng iluluto mo. Sigurado kasi ako na marami ring iluluto si Mami para sa Noche Buena. Baka hindi na natin matikman lahat kung dadamihan natin ng dalang pagkain sa bahay niya. Teka, tama ba ang pagkakaintindi ko sa sinabi mo, mahal? Doon tayo magno-Noche Buena sa bahay ni Mami? Oo, mahal. Hindi ko na kasi natanggihan si Mami nang mag-request siya sa akin. Alam ko na dapat first Christmas natin to ngayon dito sa bahay natin. Pero pagbigyan na natin si Mami kasi dito naman natin sa bahay sasalubungin ng bagong taon. Papadudot na gulat ako nang sabihin ni Ponce na doon kami magpasko sa bahay ng mami niya. First Christmas celebration dapat namin yon sa sarili naming bahay. Pero mas pinili niya na gawin yon sa bahay ulit ng mami niya. Ang nakakainis pa doon, yung paggawa niya ng desisyon na hindi man lang tinatanong kung ayos lang ba sa akin. O siguro'y alam niya rin na hindi ako tatanggi pa. Kaya hindi niya na ako tinatanong pa. Sobrang nahirapan talaga akong itago ang inis na nararamdaman ko noon. Gustong-gusto kong awayin ang asawa ko. Pero dahil ayoko na dumating ang araw ng Pasko na hindi kami magkasundo ay pinakalma ko na lamang ang sarili ko. Kahit paano ay kumalma naman ako nang mangako siya sa akin na dito kami sa sarili naming bahay magse-celebrate ng bagong taon. Tinupad naman ni Ponce ang pangako niya na yon sa akin pero ang hindi ko inaasahan noon. Kasama naming sasalubungin ng bagong taon ang mami at mga kapatid niya sa bahay namin, Papa Dudut. Salamat sa pag-aasikaso niyo sa amin ng mga kapatid ni Ponce, Aika. Walang anuman po, Mami. Sana po nag-enjoy kayo sa pagse-celebrate natin ng bagong taon dito sa bahay namin. Siyempre naman, ang sasarap ng mga hinanda mong pagkain. Sabi ko naman po sa inyo, mas masarap na magluto ngayon ng asawa ko eh. Napansin ko rin yan sa dami ng mga nakain ko kagabi. Masarap din po yung mga dala niyong pagkain. Ang dami pa nga pong natira dito sa amin. Ayaw niyo po ba talagang dagdagan yung pagkain na iuuwi niyo sa bahay niyo? Oo nga po, Mami. Ang dami pa pong pagkain na natira dito sa amin. Ayos na yung mga binalot ko kanina at nilagay sa kotse. Alam nyo namang napakaselan ng 2 kapatid mo. Kapag alam nilang nakailang init na yung pagkain, nawawala na sila ng gana. Grabe, ang seselan nga po talaga ng mga yan sa pagkain. Kaya nga hindi rin talaga masyadong madami ang niluluto ko para hindi masira at masayang sa bahay namin. Aika, sigurado ka ba na ikaw nang bahala sa lahat ng kalat at ligpitin na naiwan namin sa bahay nyo? Opo, Mami. Kayang-kaya na po namin ni Ponce yun. Pasensya na at medyo naging makalat yung 2 anak ko, ha? Ayos lang po. Tuwang-tuwa naman si Baby sa kanilang 2 kagabi. Oo nga po. Hanggang ngayon ang himbing ng tulog ni Baby sa kwarto namin.
Namiss lang din ng mga kapatid mo yung anak mo. Kaya dalas-dalasan nyo sana ni Aika ang pagdalaw sa bahay. Sige po, Mami. Basta maluwag ang schedule ko, dadalaw po kami sa inyo. Mabuti naman kung ganon. O sige, pupunta na ako sa sasakyan namin at baka naiinip ng mga kapatid mo doon. Salamat uli Aika ha. Happy New Year sa inyo. Happy New Year din po, Mami! Mag-iingat po kayo. Bye-bye. Ako na magsasara nitong gate. Sige, mauna na akong pumasok sa loob ng bahay. Unahin ko munang linisin itong mga nagkalat na unan at kumot dito sa sala. Mahal, ako na lang magliligpit ng mga pinagkainan natin sa lababo. Ikaw ang bahala. O gusto mo, unahin ko munang ayusin ang mga kalat sa garden. Ang sabi ko, ikaw na ang bahala, di ba? Hindi mo naman kailangan magtaas ng boses, mahal. Tanong ka pa kasi ng tanong. Pwede naman gawin na lang kung anong gusto mong unahin. Kasi yun naman lagi ang ginagawa mo, di ba? Wala ka naman talagang pakialam sa opinion ko o kahit ano pang sabihin ko. Mahal, alam mong hindi totoo yan. Mag-asawa tayo, Kaya bigla ka na lang gumagawa ng desisyon. At hindi mo man lang tinatanong kung okay lang ba talaga sa akin. Tungkol ba to sa pagse-celebrate natin ng bagong taon kasama sina Mami? Oo! Ahika, tinanong naman kita tungkol doon at ang sabi mo, ayos lang nakasama natin sila na salubungin ng bagong taon. Ponsi, tinanong mo yan sa akin nung nandyan na sa labas sina Mami. Alam nga namang humindi ako at palisin ko sila, di ba? Alam mo, akala ko talaga naiintindihan mo na ako pero hindi pala! Sorry. Akala ko talaga walang issue sa'yo na kasama natin ang pamilya ko. Wala naman talagang issue sa akin na makasama natin sila. Ang issue dito, hindi mo pinapaalam sa akin na maayos yung mga desisyon na ginagawa mo. Akala ko ba dalawa tayo sa relasyon na to? Pamilya tayo, di ba? Bakit hindi ko maramdaman yon? At bakit ayaw mo hayaan na makapagsimula tayo ng tayo lang ng anak natin? Ponsi, hindi naman sa pinagdadamot kita sa pamilya mo. Pero sana naman, hayaan mo na makapagsimula tayo ng tayong tatlo lang ng anak natin. Yung tayong tatlo lang dito sa sarili nating bahay. At hindi natin magawa yon kung palagi tayo nakadikit sa mami mo. Yun lang naman ang hinihiling ko. At sana maintindihan mo kung bakit hinihiling ko to sa'yo. Papadudot bago dumating ang mami at mga kapatid ni Ponsi ay nakapagluto na ako ng handa para sa amin. Simple lang ang mga niluto ko kasi tatlo lang naman kami noon sa bahay. Yun pala ay mali ang inaasahan ko na mangyayari sa pagsalubong namin ng bagong taon. Nagulat na lamang ako ng bandang 8:00 ng gabi noon ay dumating ang biyenan at mga bayaw ko. Ang dami nilang dalang pagkain at doon pa lang, alam ko na kaagad ang plano nilang gawin. Nang makita ni Ponsi ang pagtataka sa mukha ko'y ngumiti lang siya at sinabi niya sa akin na tumawag raw sina Mami para sabihin na on the way na ang mga ito papunta sa bahay namin. Kumbaga hindi na rin siya nakatanggi sa mga ito. Wala naman akong pinakitang hindi maganda sa Mami at mga kapatid ni Ponsi ng gabi na yon. Kagaya ng dati pinilit ko na lang na pakalmahin ang sarili ko at pakisamahan sila. Pinilit kong gawing natural ang ngiti sa mga labi ko at ang tono ng boses ko sa tuwing kausap ko sila. At bago tuluyang sumikat ang araw kinabukasan ay nagpaalam na rin silang uuwi na sa bahay nila. Hanggang sa mga oras na yon, pinapakalma ko pa rin ang sarili ko. Kasi ayoko magkaroon kami ng issue ng manugang at mga bayaw ko. Mukha namang nag-enjoy sila noon sa bahay at hindi nila naramdaman na may inis na akong pinipigilan noon. Hindi naman sa nagiging unfair ako kasi parang nilalayo ko na si Ponsi sa pamilya niya. Pero gusto ko lang talaga papadudot na maintindihan ni Ponsi kung paano kami dapat na magsimula. Na hindi kami pwedeng laging nakadikit sa pamilya niya. Na dapat sinasali niya ako sa paggawa ng mga desisyon na makakaapekto sa akin at sa anak namin. Masasabi ko na yon ang pinakamalalang naging pagtatalo namin noon. Kasi pakiramdam ko,
hindi niya pa rin ako sinasama sa bawat desisyon na ginagawa niya. Pagkatapos ng araw na yon ay sinuyo ako ni Ponce at humingi siya ng sorry sa akin, Papa Dudut. Inamin niyang naging pagkakamali niya sa relasyon namin at nangako siya na mas magiging responsable siya bilang asawa ko at daddy ng anak namin. Masasabi ko naman na tinupad niya yon dahil pagkatapos ng araw na yon ay nagagawa na niyang tanggihan ang mga request ng mami niya na pumunta kami sa kanila. O kapag gusto nitong pumunta sa bahay namin, gumagawa ng dahilan ng asawa ko para hindi yon matuloy. Hindi naman namin sila iniiwasan sa lahat ng oras. May mga araw rin na pinagbibigyan namin sila. Pinaparamdam lang namin na mas gusto naming simulan ang pamilya namin nang hindi kami umaasa sa ibang